What's up everyone? Shoutout pala sa lahat ng manonood ko sa Facebook naman or sa YouTube channel ko, Jordan Channel. And shoutout sa aking darling na siya yung nagbili ng aking iPhone 15 Plus. Hindi ako makapagsalita ng malakas guys kasi may mga tulog na. Kaya pagpasensyahan nyo na. So, papakita ko sa inyo yung aking brand new na iPhone 15 Plus. O, diba guys? This is the first time na nagkaroon ako ng brand new na iPhone. Tapos, hindi ako bumili nito. Yung darling ko. O, diba? Thank you very, very much, my love. Dito sa new iPhone brand new ko. I love it. Matagal ko na talagang gustong bumili ng sarili kong brand new na iPhone. And finally, dream come true. Oh, diba? Hindi naman ako nagsabi sa my love ko na magpapili ako ng iPhone. Pero nagtanong ako sa kanya kung maganda ba gamitin. Tapos, sabi niya sa akin, why? You want to buy? You want to buy? He say like that. Then I say, no, I'm just asking. Then after that, maybe he realized that I want to buy. Then, he decided to buy for me. Thankfully. So, I really love it guys. Papakita ko sa inyo kung anong itsura nitong iPhone Plus na brand new. Tadaan! I'm really happy kasi bagong bago talaga to. At akin talaga to. Tingnan nyo guys. Ito yung logo niya na Apple. O, diba? Dalawa yung camera niya. Hindi ko alam hindi ko pa ito na-set up kaya excited. Papakita ko sa inyo yung screen niya. Wala siyang yung pang charge. Bibili pa ako. Ang free lang niya ay ito lang. Yung cable. Pero meron naman akong AirPod. Kaya pwede na hindi ako bumili. Taran! Yung screen niya guys. Papakita ko sa inyo. Diba guys? Ayan yung screen niya guys. Tapos, papakita ko sa inyo yung natin. Wala siya guys. I really love the screen. It's so shiny. Pwede kang manalamin. Ayan na guys. Siset up ko natin. Okay. Singapore. So, Singapore. Makita yung Singapore. Ano yung Singapore?